sa itong mga personal na 40 personal na sinisibak na RD ba? Yeah. Mostly anong mga kaso nila violations? Ang Of hingi ng course. pera, Yes, yes. So, nangihingi po ng pera sa kalye. Um, Mostly talagang involved yung ano eh, yung pera eh. Yung isa naman dito sa plate hub, sa halip na i-release yung plaka na libre naman yan sa tao kasi binayaran na before, naningil pa. Magkano ba? It's 2,000? 2,500. So of course tinanggal natin yan. Libre yan sa tao, bakit sila naniningil? Di ba? Even if they are just allegations, the basis of the contract of a job order is the pleasure of the one who appointed him or her. So kung hindi na ako satisfied with the performance, not necessarily na ilalagay natin sa due process yan kasi under the law, ang meron lang due process is yung may security of tenure. At sino ba yan? Mga plantilla lang yan. If you're a JO, you have no security of tenure. So dapat magpapatunay ka kung bakit dapat ka magstay sa ahensya because the basis of your work is the pleasure of the one who appointed you. So kaya mabilis silang natatanggal. Even if allegations pa lang yan. Kasama yung fixing dyan. Correct. So that involves money also. So natanggal yung iba sa fixing, especially dyan sa may operations division sa Macalso. Meron tayong mga natanggal dyan because of fixing. Yung sa 40 RD, ilan dun yung parang fixes? I think it's mga 3 to 5 siguro. Kasi ang marami dyan sa 40 na yan, yung mga enforcers na involved naman sa kalye na money involved activities. out of 40 RD, ilan yung na may case na? You mean administrative case? Yeah. Wala na. Kasi na-terminate na yung administrative case na yan because the actual penalty ng dismissal was served already. So what's your message na lang sa lahat ng mga enforcers natin ngayon, RD, para maiwasan yung Ngayon po na magkakaroon kayo ng bagong Regional Law Enforcement Service Chief, mababago po ang landscape ng enforcement natin. Itong uupo po na bago nating chief ay unang-una, stricto po ito or stricta. Babae po kasi yung uupo, so hindi ko lang po pwedeng sabihin kung sino, but stricta po ito. Wag po kayong magtatry na gumawa ng illegal na activity under her leadership dahil may kalalagyan po sila for sure, because the one who will sit on this position is a lawyer also.